Oh. It was at this moment that he knew he fucked up. Ay, shit. お前はもう死んでいる。 Ay, shit. Baby Joy, ah. Ika may sakit. Guys, welcome to the second day of my vlog. Kung sa first part ng video ko, pinakita ko sa inyo yung ganda ng view ng Consuelo. Ngayon naman, itutour ko naman kayo dito sa may area ng Bakawan. So ito, ayan, lahat yan, lahat ng area na yan, puro Bakawan yan, mga mangroves. So papasukin natin yon, yung looban nila, at titingnan natin kung ano yung makikita natin. At syempre, para ma-experience nyo rin yung ma-experience ko habang nagtutour ako, habang nililibot ko yung mga Bakawan tree dito sa loob ng Consuelo Beach. Actually guys, since di ano to, kung napapansin niyo sa likod namin, no, medyo dagat. So, meron pang ibang means of transportation, hindi lang yung wheels. Meron ding mga bangka, 'di ba? So, nagpaparent din sila ng mga bangka dito. Kaya kung magja-jogging ka, kung pupunta ka dito, magja-jogging ka kaya magba-bike ka, yung talagang hangin man mo yung malalangap mo talaga ng fresh air talaga. A few inches later. Sana all nakakaakyat. Pwede rin pala tong ano. Pwedeng gawing board. Shout out kay ano to? My Michael. M H I K E L. Oh, yung mga magjowa diyan, oh, pwede niyo gawing ano to? Love letter. So, kita pa yung mga, ano nila, mga ugat. Kasi nga, low tide. Importante yung Bakawan kasi baka parang nag-a-absorb ng mga tubig, baha, para iwas, ano tayo, flood. Lalo na ngayon, dito sa may Makabebe, di ba? Prone sa, ano to, prone sa baha. Eh, ano te, sabi nga ng mga matatanda dito, ihilang ng daga. Baha na. So, if sana maraming mga kagayan, maraming mga Bakawan, mangroves na itatanim dito sa may Makabebe, siguro hindi na ganun kalaki yung baha, siguro kasi makakatulong sila sa absorption ng mga tubig dito sa pagbaha. Tsaka siguro itong mga Bakawan na to, kasi yung nagana ng fresh air sa, oh, sa Pampanga, Makabebe, Pampanga, yung fresh air nila talagang kahit na sikat na kami ng araw ngayon, malamig pa rin yung simoy ng hangin. So guys, nandito ako ngayon sa loob, sa looban ng mga puno ng Bakawan. Ayun, kung nakikita niyo sa loob. At sa aking paligid. Ayan, ang dami. So hindi lang sa area na to, mayroon pa dun sa kabila. Ayun, madami pa sila. Hindi lang to. So napuntahan ko lang to kasi nga low tide. So visible yung mga Bakawan ngayon kasi walang tubig. So para sa mga hindi pa nakakita ng Bakawan in close up, ganito yung itsura ng kanilang ugat. Medyo parang ano siya, kumpol-kumpol, para siyang maze, parang may puzzle. Madami silang ugat, so ibig sabihin, kaya nilang ma-absorb yung dami ng tubig kapag nagbaha. Ito guys, puntahan natin yung isang Bakawan na napakalaki. Kung naririnig nyo yung mga huli ng ibon guys, sa background ko. Dito sila nakatira. So ito yung nagsisilbing tahanan, hindi lang ng mga marine life, kundi pati na rin ng mga ibon. So ito guys, oh, laki. Ayoko lang masyadong lapitan kasi
baka may mga ano diyan, mga ahas. Pero kung makikita nyo sa malapitan, ayan o. Sobrang laki, guys. Wow! Siguro ilang taon yung bubunuin ito bago magpatubo ng isang bakawan. Yung ugat nila lampas ng tao. Ugat pa lang yan, ha. What more pa yung mga puno. Nakahilera yung mga malalaking bakawan. Actually, pwede kang mag-shoot ng mga horror film dito. Para siyang scene sa isang horror movie. Kunwari, na-trap ka dito, gano'n. Dito naman sa taas, ayun, yung mga dahon. So, yung mga ibon, ginagawa nilang tahanan to. Malilim kasi siya. As you can see, guys, no? Dito kami sa ilalim ng mga puno ng bakawan, ayun, nasa taas. So, pwede siyang gawing lilim kapag mainit. Yung mga dahon nila sa taas, ginagawang silungan para sa protection sa araw. Ngayon lang kasi ako nakakita ng mga bakawan in person eh. Usually nakikita ko lang yun sa mga TV, ganun. Pero sobrang nakakamangha talaga kasi talagang pag nakita mo sila sa personal, iba yung pakiramdam, iba yung feeling mo kapag nakita mo sila in person kasi talagang mamamangha ka. Sobrang laki nila, sobrang parang ano, ang tatanda na nilang tingnan. Yung ugat nila, ang laki. Halos kaparehas ko lang, tangkad ko lang yung ugat. Ito yung pinakamalaking bakawan na nakita ko. May bunga pala siya. Trivia. Ngayon ako nakita ng bunga ng bakawan. Para silang ano, sitaw. Tapos may brown sa taas. Ayun, hindi ko abot. Yeah. Ah. Ayun pa. So, ayun na guys. That ends my video for today. And kayo rin, if may mga friends or relatives kayo na gusto nyong ayain para ipumunta dito sa may Consuelo, Makabebe, Pampanga. And wala naman po kayong babayaran. Kapag dumami na yung mga taong pupunta dito, eh medyo lalo pang mas gaganda ang lugar dito sa may Consuelo. So thank you very much guys for watching my video habang naglalakad ako dito at nagga-grounding. And hope to see you again sa aking next video. Ito pa rin si Jonel.